makakasama at makakatulong. Ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawan tayo makapangyarihang Diyos, katawan sa kasulatan na sa pasimulay nilalang siya ng may kapal. Araw ng Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawan tayo makapangyarihang Diyos, Ng lalaki, ang kanyang ama at ina, kukumpisan kayo, nagka